Good day and welcome mga ka-business, mga ka-negosyo. Kung nakikita niyo po sa aking table, yan po yung ating pag-uusapan ngayon. Iba't ibang klase po ng metals. Yung metals po kung tawagin is copper, pulang tanso, pulang dilaw. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon at ating pong hihimayin na makakuha po tayo ng mga konting tips. Tara po, discuss ko sa inyo. Kung nakikita nyo po, ito po yung scrap na wire po ng ating mga bahay, mga pinagpalatan po ng wire. Dito nyo po makukuha yung sinasabing copper A tsaka copper B o tansong pula. Kung makikita nyo po, yan po, oh, pinalatan ko yung dulo. Yan po. Ito na po yung class A na sinasabi o copper A. Bakit po siya copper A? Kasi po, siya po ay makintab pa. Yung baga sa kotse, bagong-bago. Virgin pa. Ito naman po yung copper B. Kasi po, lightly used na po siya. Ibig sabihin po, nagamit na. Yan po. Kasi pag yung ating wire sa bahay is nagamit na, nag-init na, umiitim po yung wire. Kaya po nagiging class B na lang po siya. Okay po. Ngayon po, punta naman po tayo sa copper C. Ito po yung mga klase ng copper C. Yan po. Yan po kung nakikita nyo. Yan. Yan, copper, yan po yung copper C. Yan po yung mga gamit natin sa bahay, mga ating mga electric pan, washing machine, mga dynamo, mga transformer. Doon po natin nakukuha yung sinasabing copper C o tansong pula na class C. Ito po naman, mga kanegosyo, isa klase din po ito ng copper. Ito po yung copper 3 kung tawagin. Kaya po siya naging copper 3 kasi po chrome siya. Ibig sabihin, meron siyang kulay, na, what do you call that? Tinubog po. Tinubog yan sa parang silver, kaya po naging copper 3. Ito naman po, yung klase ng dilaw. Always makikita po natin yan sa ating mga tahanan. Yan po, magriko. Yan po yung brass, kung tawagin sa English o brass, sa Tagalog po is dilaw. Ngayon po, paano ba natin malalaman kung ito'y pwede natin bilhin o pwede natin rejectin kasi po hindi po tatanggapin sa deliveran? Ngayon po, i-discuss ko po sa inyo kung paano po natin malalaman. Bago po ituloy kung ating pinag-uusapan, mag-subscribe po muna kayo sa aking channel, sa Jampak TV, at huwag kalimutan pindutin yung bell button dyan sa baba para lagi kayo naka-update sa aking mga video. Okay po, mag-update po muna ako ng presyo. Yung presyo ngayon sa market, o doon po sa aking binabagsakan, sa metal bank price po ito. Ito po, 411. Ngayong August 1, 2022. Ito po, 393 class B. Ito naman po C, 360. Ito po, 360. Itong copper 3, kung tawagin, is 350. Ito pong presyo po ngayon ng heavy brass is 250. Okay po, balik po tayo dun po sa mga reject o yung dapat pa nating bilhin o hindi. Ngayon po, gagamit po ako ng magnet kasi po yung ibang tanso, namamagnet po yan, yung mga reject. Makikita nyo po yan sa dulo dito, meron po yan parang mali, nakasingit na bakal sa ibla. Yan po. Minsan may nakasingit po yung bakal, yun po yung mga reject. Tapos pag kinis-kiss po natin, makikita natin, mabumuti po yung isang dulo niyan o dalawang dulong parte. Mga peki po yun, mga gawan China. Ngayon po, susubukan po natin magnetin. Ayan po, hindi dumidikit. Ayun, may dumikit pong isa. Ayan na, kaya gagamit po kayo ng magnet. Mukha po siyang tanso, pero dumikit po. Kaya po, ang gagawin nyo dyan, kukuha po kayo ng grinder o kaya kikil, lagare, para kukuskusin nyo. Ganon din po sa dilaw. Yan po kasi may iba po, chrome lang o may kulay lang siyang kulay dilaw, kaya po mapagkakamalan yung heavy brass o dilaw. Ngayon po, gagrinderin ko po para makita nyo kung dapat po ba natin bilhin. Yan po gagrind rin po natin isang parte para malaman natin peke. Ayun po, peke. Nakita po natin. Namuti po siya. Naging aluminum. Yan po isang pamamaraan para malaman po natin substandard o peke po yung ating binibili. Ibig sabihin, hindi siya pwede sa copper. Napakalaki po ng madulugi nyo kung ito'y mabibili nyo sa copper. Kasi po yung alum, ito naging alum lang po, 70 lang po sa bagsakan niya, 75. Yung copper, napakalayo po ng presyo niya. O, subukan po natin. Yan, okay, good po siya, Good, good. Ito rin, subukan natin. Hindi po siya namuti, okay po. Itong isa, subukan din natin. Ayun, peke ito, okay po, good po siya. Hindi po siya namatay, okay po siya. Okay, medyo layo mo na konti yung camera natin. Yan. Okay po, okay, good po siya. Yeah, always po kinikilatis natin. Always po kinikilatis natin yung ating video para po makasiguro po tayo na okay po yung ating pagkabili lang, hindi tayo malugi. Ganoon din po sa dilaw, mga kanegosyo. Always, gagrinderin nyo po. Nakita po natin. Para malaman po natin kung yan ay tunay. Kung makita nyo, yan, dilaw na dilaw. At kung makabili naman po kayo ng ganitong kulay, kasi kala nyo po is zinc or alum, grinderin nyo rin po. Yan, dilaw po siya, dilaw. Kitang-kita niyo po, dilaw. Ibig sabihin, okay po siya. Ito po yung halimbawa ng isa pong gamit po natin sa bahay. Yung galing po ito sa electric pan. Subukan po natin, testingin kung ito po ay tunay o peki po siya o aluminum lang siya. Kasi po, kung mabili natin itong copper, malulugi po tayo. Yan po, peki po siya. Yan. Okay po mga ka-negosyo, mga ka-business. Ganito na lang po. Sana meron po tayong nakuwang konting tips o konting aral sa video pong ito. Okay po, maraming salamat and God bless.